scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, live na live ho tayong napapanood sa ating iba't ibang social media platforms. Kaya naman samahan po si Kuyang Justin Dizon para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Naka-live ho ito sa ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating YouTube channel. Kaya naman mag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para ho maging updated sa iba't ibang mga kaganapan, impormasyon at mga balita dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Lalong-lalo na, alam naman ho natin, kaliwat kanan, itong mga pangyayari sa ikalawang linggo pa lamang ng atin hong taon 2026. At every 36 news stream, kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Pagbati muna sa mga masugid nating tagasunod dito sa ating programa. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta dito sa ating programa. Si Joel Steven Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Lagi huyang nakatutok dito sa ating programa. Ganyan din si Kuyang Arnel Salonga ng Angeles City at ang Mandap family ng San Simon, Pampanga. Nakatutok din ang pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga at si Tita Merly sa Barangay Laquios, Arayat. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Kabalen, marami ho tayong pag-uusapang mga balita. Narito muna yung mga headlines na dapat ninyong abangan. Ngayon hong araw ng Miyerkules, January 14, 2026. Ayan na naman yung nalilito na. Ikalawang linggo. Balitang may paggagamitan. Diba? The 2026. Ayokong mag-time travel, Iga. Balitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Ito ho mga kabalen, hindi masyadong magandang balita. Alam niyo ho ba na 75 na insidente ng road crash o yung mga nabundol at kung ano-ano pang mishap ang nangyari dyan ho sa Telabastagan portion ng MacArthur Highway sa siyudad ng San Fernando noong 2025. Ang pinakahulihong insidente dyan ay itong hit and run incident na nangyari naman noong January 9, ngayong taon 2026. At ito naman, target ho ng Tarlac State University na maging isang deaf-ready institution. Maya-may alamin natin kung yung kanilang mga ginagawang adjustment para ho maabot yung layunin na yan upang mas maging inclusive at mas makapagbigay ng kalidad na edukasyon sa atin hong mga kababayan, lalong-lalo na ho sa mga nasa deaf community. And ito naman, patuloy ang panawagan ng hustisya para ho sa biktima ng hit and run sa San Fernando, Pampanga at sumuko na yung isa sa mga suspect. At patuloy pa rin yung isang suspect ay pinaghahanap. Mamaya makikibalita rin tayo kaugnay niyan. But for the meantime, ito silipin muna natin traffic situation sa North Luzon Expressway para ho sa lahat ng mga babiyahe ngayong araw ng Miyerkules. Balitang may paggagamitan mula po sa NLEX Corporation. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Gisa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Narito na po ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Miyerkules, January 14. Ganap na alas 10:10 ng umaga. And dito tayo muna sa boxes sa itaas. Yung Balintawak Toll Plaza, pinakakaliwa po na box sa inyong screen. Upper leftmost box. And as you can see, yung going north, wala ho masyadong problema. Same scenario din naman sa southbound lane. Yung approaching Balintawak and yung Skyway entry ay hindi naman ganun kasikip sa mga oras na ito. Valenzuela Interchange, magkabilang linya, medyo marami-raming sasakyan. But light traffic according to NLEX Corporation. Batay na rin sa kanilang update. And Mindanao Toll Plaza, ito makikita ninyo, may pila ho mga kabalen. Kung kayo'y galing ng Bulacan, Pampanga, lalabas ng Mindanao Avenue, ay asahan ninyo yung bahagyang pila, lalo na dun sa Cash Lane. Dahil ongoing yung roadworks, construction works dyan sa area ng Mindanao Avenue. Dito naman sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, light traffic, same scenario sa may Bocaue Toll Plaza. Maluwag din ho yung North Luzon Expressway na sakop ng siyudad ng San Fernando, Pampanga sa mga oras na ito, 10:12 po ng umaga ngayong araw ng Miyerkules. At ika-14 na araw ng taon 2026. Ayan. And sige, mula naman sa North Luzon Expressway, tuloy-tuloy tayo sa ating mga traffic update, mga balitang may paggagamitan. Eto, buksan ko lang yung camera ko. Silipin natin sitwasyon naman sa may siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ito, real-time ito mga kabalen. Karen pong magbiyahe. Ito, yung senaryo sa iba't ibang bahagi po ng siyudad ng San Fernando ngayong 10:12 ng umaga, araw ho ng Miyerkules, January 14, 2026. Skip the scrolling stream at every 36 new stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at every 36 new stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Narito na ho ang sitwasyon sa may siyudad ng San Fernando. Dito muna tayo sa gawing itaas. Ito ho yung boundary ng Angeles at ng San Fernando, Pampanga. Kini pong Barangay Santo Domingo. Yung Box 1. Ito, light traffic. Nakikita ninyo. Paalala ho and napanood natin yung isang special report ni Paulo G. Santos. Yung mga red lanes, kung tawagin, yung mga bike lane na pula. Ayan. Hindi ho yan parking lot, ha? Yung iba, ginagawang paradahan, eh. Lalo na dyan sa tapat ng AUF. Oo, sa tapat ng Angeles University Foundation, yung mga establishmento doon, nag-encroach na ho doon sa mga bike lanes na pula, na pininturahan pa ng gobyerno, ay yung mga namamarada. Skip the scrolling stream at every 36 new stream. Dito ho sa may siyudad ng San Fernando, bandang Telabasnagan, minsan may nagpa-park dyan sa mga bike lanes. At paalala rin pala, napag-usapan na rin natin yung bike lane, nabanggit nyo na rin. Pambisikleta ho yan, hindi pang motorsiklo, ha? Kasi may mga ibang motorsiklo na nasa bike lane, bubusinahan pa yung siklista para bilisan dahil gusto nilang dumaan sa bike lane. Di ba? Mga kamote. Kadami-daming kamote. Bisikleta ho yan, hindi pang motorsiklo. So ito ho mga kabalen, sitwasyon dito sa may Angeles boundary. Yan, nakikita ho natin, light traffic. Ganyan din sa may kanto ng Panings, kaya pong papunta Friendship Highway. Yan, paalala doon sa mga bumabiyahe, lagi itong inuulit kasi may nakakalimot. Kahit ako, minsan nakakalimutan ko eh. Yung outermost lane ho dyan sa may northbound portion ng MacArthur Highway, dyan sa may Telavastagan, going Angeles City, continuous traffic flow. Makidaan lang kayo sa mga siklista. Ayan, nakikita nyo yung screen number 2, di ba yung bike lane? Pwede yung daanan kahit na nakapula. Basta magmenor at tumingin ho sa kaliwa dahil may mga pumapasok mula sa Panings o dyan sa Friendship Highway. And then dito ho sa may Holy Angel Village, light traffic sa mga oras na ito. Same scenario dyan sa may Baliti
area ng siyudad ng San Fernando. Na tama. Dito naman ho sa may Sindalan at Del Rosario, light traffic din. Batay na rin sa ating monitoring, real-time ho ito. At dyan sa may Sakop Maimpis, may bahagyang, konti lang naman, pagbabagal. After nyo dyan sa may Sakop, kanto ng Sakop, syempre may mga papasok ng Maimpis. So, konting slowdown. And St. Jude, ayan, light traffic din. Pero dito ho sa may downtown, nakikita natin, batay na rin sa may video. Ayan, okay, ni pong nanuini. Itang dating Sandys, di ba? Na-miss ko yung Sandys, di ba? Yung sa taas, Sandys. Hanggang ngayon, Sandys sa pangurin nita. Ang magtindang palabok. Yan, yung mga taga San Fernando, alam niyo ho yung Sandys, Oo, yung dyan sa may downtown ay medyo merong pagbigat ng daloy ng trapiko. Batay na rin sa ating monitoring sa screen number 10, And JBL, medyo light to moderate traffic din sa may Dolores Barossa, dyan ho sa MacArthur Highway portion pa rin ng siyudad ng San Fernando. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Mula ho dito sa may siyudad ng San Fernando, silipin naman natin sitwasyon ng mga pangunahing lansangan sa lalawigan ho ng Bataan. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Ito ho mga kabalen, batay na rin sa ating monitoring, Layak-Balanga bound, light traffic sa mga oras na ito. Yung Hermosa going to SC Tanks, stop and go due to the traffic light. But light traffic and Suwal light traffic din. Coolest Crossing light traffic dyan sa Balanga. Light traffic din. Paalala ho, mahigpit na ipinatutupad itong mga speed limit, 50 sa mga truck at van. 60 lamang ang maximum sa mga motorsiklo habang yung mga pribadong sasakyan 80 at yung mga namamasada hanggang 70 lamang po ang inyong takbo. Ito mga kabalen, sa puntong ito, yan, lumaki yung aking screen. Lalabas ko lang, pakita ko lang yung ating weather update. Makibalita naman ho tayo sa DOST Pag-asa. Kaugnay nitong magiging taya ng ating panahon ngayong araw ho ng Miyerkules, araw January 14, 2026. Narito po ang latest mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Meron tayong minomonitor na low pressure area sa loob ng PAR at huling nakita yan sa layong 755 kilometers silangan ng Davao City. At kasalukuyan ngayong kanyang trough, nagdudulot na po ito ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Kabisayaan at ng Mindanao. Based po sa ating analysis ngayong umaga ay naka-red na po tayo. Ang ibig sabihin po niya ay mataas na ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo within the next 24 hours. At sakaling mabuo ito bilang isang bagyo, ay bibigyan po natin ito ng local name na Bagyong Ada.
Ito po kung sakali ang magiging unang bagyo natin ngayong taon. Generally ay northwestward o pahilagang kanluran ang kanyang magiging pagkilos sa araw na ito. So ine-expect po talaga natin ang paglapit nito sa ating kalupaan. At based na rin po sa ating forecast, posible po na by Friday o Saturday ang pinakamalapit na proximity nito sa ating landmass. So dalawang senaryo po ang posible dito na nakikita natin. Possible po na ang close approach niya by Friday or Saturday dito sa silangang bahagi ng Visayas or Eastern Visayas, and eventually po ay mag-recurve po siya, o kaya naman ay posible nga din ang landfall scenario, kung kaya't patuloy tayong mag-antabay sa magiging update ng Pag-asa dahil since low pressure area pa lang po ito at medyo may kalayuan pa, meron pa rin po tayong kinikonsider na uncertainties. At sakaling maging bagyo po ito, agad-agad po tayong magtataas ng tropical cyclone wind signal, lalong-lalo na po dito sa silangang bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Kaya patuloy na mag-antabay sa magiging update at magiging progress nitong weather disturbance mula po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Samantala yung northeast monsoon ay patuloy na nakakaapekto sa Hilagang Luzon at nagdudulot pa rin huyan ng mga pag-ulan doon maging yung malamig na panahon. So sa forecast nga po natin, asahan natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan o mga pag-ulan dahil sa amihan dito sa Cagayan, Isabela at Aurora. Samantala sa natitirang bahagi pa ng Cagayan Valley, sa Cordillera Administrative Region, asahan natin ang maulap na papawirin at mahihinang pagbuhos ng ulan dahil din po yan sa amihan ng northeast monsoon. Dito naman sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon, dito sa Ilocos Region, at natitirang bahagi pa ng Central Luzon, ay inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may mga isolated o pulo-pulong mahihinang mga pagulan lamang dahil sa amihan. So maliban sa mga pagulan na yan, asahan din ho natin yung may kalamigang hangin, lalong-lalo na po sa gabi at madaling araw. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan natin ang generally fair weather naman liban sa mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Baguio, malamig pa rin, 15 to 24 ang magiging agwat ng temperatura, 22 to 31 sa Lawag, 21 to 27 sa Tugigaraw, 24 to 31 naman sa Metro Manila at sa Tagaytay ay 20 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 24 to 31 degrees Celsius. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon dito sa Kabisayaan at Mindanao, so ine-expect nga po natin magiging maulan dito sa Eastern Visayas, Caraga Region at maging dito po sa Davao Region at dito sa Camiguin, Misamis Oriental at Bukidnon. Yan ay dulot ng trough ng low pressure area na minomonitor natin sa loob ng PAR. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy natin silang pinag-iingat sa mga posible po na mga localized na pagbaha dahil sa mga pag-ulan na ito. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at posible rin ang mga dagliang pagbuhos ng ulan, especially dahil sa mga localized thunderstorms. So sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cagayan de Oro ay 24 to 30 degrees Celsius, 25 to 30 sa Davao, sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, 26 to 31 naman po sa Iloilo, habang dito po sa Cebu, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa ay 24 to 32 degrees Celsius, gayon din sa Kalayaan Islands. Wala rin po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, although pinag-iingat pa rin natin ng ating mga kababayang mangingisda, especially yung gumagamit ng maliliit ng sasakyang pandagat dito po sa Northern Luzon, kung saan ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:25 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na 5:46 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa Ulat Panahon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
Tuloy-tuloy muna tayo sa ating public service announcements. At ito ho, balitang may paggagamitan ka rin pong Kabalenta, Lubao. Partikular na dyan sa may Barangay Concepcion, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang alauna ng hapon. Tatagal yan hanggang alas 4:30 ng hapon dahil sa gagawing flushing activity nitong Prime Water. Sa siyudad ng Mabalacat, mawawalan din ho ng supply ng tubig sa Barangay San Francisco, East Portion at itong Del Cruz Lim Subdivision. Mamayang gabi, alas 9 ho yan ng gabi, tatagal hanggang bukas, araw ng Huwebes, alas 5 ng madaling araw dahil pa rin sa flushing activity ho ng Prime Water. Ito naman ho, wala hong kuryente ngayon dyan sa may portion ng Consunji Street. Sa may syudad ng San Fernando, tatagal hanggang 12:30 ng tanghali ngayong araw. Dahil may tinatanggal lamang na poste yung SFELAPCO. Kaninang 8:30 po yan sinimulan at batay sa anunsyo hanggang 12:30 yung latest na scheduled power interruption dyan sa portion ho ng Consunji Street sa may syudad, San Fernando, Pampanga. Apektado rin ang nasabing scheduled power interruption hanggang 12:30 ng tanghali ngayong araw. Ito pong portion ng Vista Rica Subdivision sa may syudad pa rin ng San Fernando. Ito naman sa mga kababayan natin dyan sa may Angeles City, bukas ho ito. Araw ng Huwebes, January 15, wala hong kuryente, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga sa may Diversion Road. Okay, ito ho yung left side going to San Fernando from the corner of Magalang Highway, Barangay Santo Cristo, across the House of Many Mansions dito sa may Barangay Pulong Bulo at dyan sa may La Pieta Memorial Park. So bukas ito 5 a.m. to 10 a.m. Okay? So yung papuntang Magalang, yung papuntang Pandan. Mag-umpisa po kaning Barangay Pulong Bulo, okay? Hanggang diyan sa may Pandan. Yung Diversion Road, mawawalan ho ng supply ng kuryente. May gagawing rehab works itong AEC sa mga poste at linya ng kuryente. At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, Apektado rin ang nasabing scheduled power supply interruption. Ito pong Quirino Street sa may Barangay Santo Cristo, Angeles City. Bukas, January 15, araw ng Huwebes, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Marami-rami pala to. TL Plaza Building, dyan ho sa may Barangay Pulong Bulo, yung madalas ninyong puntahan para magpamasahe o di kaya naman mag-tugs-tugs, di ba? Meron dyan. Yung nakikita ako. Ay, hindi po ako doon. Hindi ako doon. Okay. Okay, so ayan, TL Plaza Building, dyan sa may Barangay Pulong Bulo, ay wala ring kuryente bukas ho, 5 a.m. to 10 a.m. Yan ho mga kabalan ng latest public service announcements at sa ating pagbabalik ay talakayin natin mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Miyerkules, January 14, 2026. Huwag ho kayong bibitiw at magbabalik ho ang news stream makalipas ho ang ilang mga patalastas. Balitang may paggagamitan, skip the scroll and stream. At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit kanina mga kabalen, narito na po ang mga headlines ngayong araw ng Miyerkules, January 14, 2026. Eto ho mga kabalen, alam niyo ho ba na umakyat na sa 75 ang bilang ng kabuuan ng mga road crash incidents Diyan ho sa kahabaan ng MacArthur Highway, partikular na sa portion ng Barangay Telabastagan. Ayon ho ito sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad ng San Fernando o CIPOSCO. Ito ho'y aming inalam matapos mangyari nga itong malagim na hit and run incident diyan ho sa may Telabastagan, partikular ita pong Hausandang Malboro. Yan pong Palub, Bahay Pag-ibig, kita pong Jungle Base. Karin po maralasing aksidente. And dito ho sa datos ng CIPOSCO, Oktubre ho ang may October of 2025 ang may pinakamataas na naitalang insidente. 13 ho yung nasagasaan at yung road crash incident dyan o yung basta yung insidente ng road crash in general. November naman merong 12, etong Enero 10 road crash ang naitala. At noong Enero, ito namang huling December ay merong 2. And 28 na katao na ho yung nagtamo o yung ng minor injury. Okay? So doon sa mga insidente ho ng road crash na yon ay 28 ang nagtamo ng minor injury, wala hong nasawi. Batay na rin doon sa ulat ng CIPOSCO. And karamihan po sa mga aksidente na itatalaga sa mga high traffic areas gaya ng Holy Angel Village, Malboro, at saka doon sa Jungle Base, ayon ho yan sa CIPOSCO. And ito nga huling insidente, dito mismo sa pinapakita nating litrato, nangyari ho yung hit and run incident. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Eto ho mga kababayan, kaugnay na balita at ito nga pinag-usapan natin yung mga road crash diyan sa may barangay Telabastagan, 75 noong 2025 at ngayon pong taon. Last year ayon sa ulat ng Siposco yung 75 road crash incidents sa barangay Telabastagan portion ng MacArthur Highway sa siyudad ng San Fernando ay nagresulta sa 28 injuries. This year, nasa unang buwan pa lamang tayo ng taon, ikalawang linggo pa lamang ng taong 2026, isang ginang ho ang nasawi. Isang 66 years old na ginang ang nasawi dahil tumatawid sa pedestrian lane. Tumatawid ho dyan sa may Malboro. Oo, dyan sa may area. Itong pinapakita nga nating larawan kanina. Patuloy ho ang panawagan para sa hustisya ng pamilya. At ito ho yung latest mga kabalen. Sumuko na ho sa City of San Fernando Police Station ang driver ng truck na sangkot ho sa hit and run incident na ikinasawi ho ng isang senior citizen sa MacArthur Highway, Barangay Telabastagan noong Biyernes, January 9. And ayon ho sa pulisya, humarap ang driver sa San Fernando Police ngayong Martes, January 13, matapos siyang matunton sa tulong ng kuha ng CCTV at koordinasyon sa Land Transportation Office o LTO. Kasabay ho nito ay tukoy na rin ang pagkakakilanlan ng iba pang sangkot sa insidente. Lumabas ho sa investigasyon na unang nabangga ng kotse na patungong San Fernando ang biktima dahilan upang tumilapon sa kalsada at masagasaan ho ng truck na patungong Angeles City bandang alas 5:45 ng umaga noong Biyernes, January 9. Bunsod ho nito idineklarang dead on the spot si Emma Balat, 66 years old, na residente ho ng North Breeze Subdivision, Barangay Lara. Samantala sa himpilan ng pulisya, nagharap po ang suspect at ang pamilya ng biktima, subalit wala pa unang pinal na desisyon ang mga kaanak ng biktima hinggil sa posibleng pagsasampa ng kaso. Patuloy naman ho ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pananagutan ng mga sangkot sa insidente at tukoy na rin yung isa pang driver, yung unang bumangga dito ho sa ating biktima. Kaya naman siya ay napunta dun sa kabilang lane at mabangga ho ng rumaragas ang truck. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizan. Neto makibalita. Basahin natin yung komento ng ilan sa mga netizen na dito ho sa balita natin kaugnay ng 75 road crash incidents na naitala ho dyan sa may barangay Telabastagan sa siyudad ng San Fernando. Siyempre ho, itong programa natin para to sa magbukas ng usapin dito sa ating komunidad. Magkaroon tayo ng talakayan, And sabi ni CJ Mania, ito basahin ko madilim kasi. Lagyan ng ilaw as speed limit tapos hulihin nila yung overspeeding. Ito himungkahi ng ating kababayan na si CJ. Sabi ni Jael, pailawan, sobrang dilim, then add traffic lights for pedestrian crossing. Sabi naman ni Arnold Boston, sa sobrang power efficient, walang liwanag. Ayan, sabi niya, dapat yan may footbridge. Sayang yung sa tapat ng DPWH, nilumot na. Baka pwede daw ilipat. Sabi naman ni Anton, yun ay komento ni Russell Del Rosario. Ito ho mga kabalan, kung 75 na yung insidenteng natatala dito, ano ho yung intervention? Ito yung susunod nating aalamin. At ito may mga komento pa, sabi ni Anton Reyes, need ng overpass pedestrian para sa mga daan na mabilis takbo ng mga sasakyan. Kawawa rin ng mga estudyante na maaga ang pasok pero madilim pa kung naalis na sila ng bahay. Kung walang budget, sana kahit maka-enforcer muna every pedestrian lane for safety of everyone. Ayon ho yan kay Anton Reyes. Si Jerome Chongson naman sabi niya, visibility po sana ng kapulisan. Madami mga traffic violators dyan sa bike lane na lang. Ito totoo to. Kasalubong mo, mga motor at tricycle, mga sasakyan din mabilis pa. Ako nga, nabangga ng e-bike na nagka-counterflow sa bike lane. Di ba?
merong e-bike na nagka-counterflow sa bike lane, ako pa yung nabangga. O yun, yung sinasabi ni Jerome Chongson sa mga bike lane na lang. Yung mga motor, ginagamit yung bike lane. Ang masama, nagka-counterflow pa. Ito pa, may comment pa si Christian Robert Peraga, lagyan po sana ng overpass. Ito, dapat dagdagan yung mga ilaw at ayusin yung kulay ng pedestrian lane, sabi ni Chester Kiambao, Lagdamen. Yung mga pedestrian lane, malabo daw at kupas na yung kulay. Ayan. Sabi ni Lerma, sana umaksyon agad. Ito naman, dapat lagyan ng overpass yan. Si Ireg, mali yung... walang nasawi noong 2025, Ireg. Ano? Itong si Ireg OHC, ayan. May namatay dyan nung isang araw. Oo, merong namatay ngayong 2026. But yung 2025 dun sa 75 road crash incidents, ayon ho sa CPOSCO, walang nasawi, pero merong 28 injured. Ano? At ngayong may namatay na, ano ang pwedeng gawin? Ito yung dapat natin ding malaman. Ano? Kaya naman, sabi ng Nico Ramos, sobrang dilim. Yung ilaw parang LED lang na panggarahe ng bahay. Hindi mo mabasa yung signages, may mga puno na may blind spot, madilim. Reflector lang naman ang solusyon dyan. Hindi naman maya may ped crossing. Ewan ba't di pa magawa. Nakakalito rin signages sa Pampanga para sa mga visitors. Di nila alam saan sila magdadrive na lane. Bulaga U-turn slot pala. Ayan. Sabi ni Nico Ramos yan. Yan ho'y mga komento ng ating mga netizen dito sa ating balita kaugnay ditong marami-raming kaso o insidente ng road crashes. Dyan ho sa may Telabastagan portion ng San Fernando, particular na yung papuntang yung tinatawag na Malboro. Aga nakakunin naman itang joke na rin Kapampangan pa siya mag-commute niya. Baliya po ita. Kasi di ba merong, yung mga lugar dyan, pag pupunta ka ng Angeles, di ba? Lalo na nung ako nagtuturo sa Holy Angel, tapos nagka-commute ako nun. Bayad ho, adwang Malboro, bayad adwang Pepsi, bayad adwang Coke, bayad adwang San Miguel, di ba? So parang, kala ko tindahan, kala ko sari-sari store. Sinubukan ko, bayad po, adwang Pansit Canton. Wala pala nun. Na-joke lang yun. Wala palang ganun. Malboro. Pero hindi nga, doon sa may Malboro, Jungle Base, yung area na yun, ito ho yung sinasabing accident prone. At ito nga ang huling biktima na sa pedestrian lane na nabangga pa rin ho. Balita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho mga kabalen, ay dito ho sa may Tarlac State University, target umano ng pamantasan na gawing DEF-ready ang naturang institusyon. At kabilang ho sa kanilang gagawin ay ang pakikipagtulungan ng Tarlac State University sa non-government group na Kakamay Movement Organization. Ito po upang gawing DEF-ready ang pamantasan at mas mapalaganap ang Filipino Sign Language o FSL sa nasabing campus. Layunin ho ng partnership na mapabuti ang suporta sa mga estudyanteng may kapansanan sa pandinig at mas mapaigting ang inclusivity sa akademiya. Sa ilalim ho ng kasunduan, magbibigay ang Kakamay Movement ng libreng FSL training, workshops at awareness programs para sa mga guro, kawani at estudyante ng nasabing universidad. Ayon ho sa pamunuan ng TSU, nakatuon ang inisyatiba sa pagbubukas ng mas maraming oportunidad para ho sa mga estudyante at stakeholder habang isinusulong ang inclusivity, innovation at social responsibility. Sinabi naman ho ng Kakamay Movement na layunin na ang kooperasyon na gawing deaf-inclusive ang mga silid-aralan at iba pang bahagi ng nasabing pamantasan. At pinag-aaralan na rin ho yung posibilidad na mag-alok ng mga kurso para sa deaf education sa hinaharap. Sa pamamagitan ho ng nasabing partnership, mas marami pang institusyon sa bansa ang inaasahang magpapakita at mag-aalok ng suporta sa deaf community. Balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, sa pagkakataong ito, silipin muna natin yung inihanda ng ating kasamang si Arlene Salonga, isang tulaho para isummarize yung unang linggo ng ating taong 2026. Narito po ang gist ko po, hatid sa atin ni Arlene Salonga. Balitang magkatotohanan. Unang araw ng taon, mga kabalen sa Minalin, itinuloy ang dekad-dekadang tradisyon. Mga barako'y naging diwata sa pambabaeng kasuotan, lahat ay natuwa. Higit sa kasiyahan, pagbalik tanaw at sayawan. Ang aguman sandok ay may panawagan. Sa bawat indap, sana kalikasay alagaan, katiwalian ay wakasan. And now, may we invite the President to please proceed to the signing table. Sa usaping nasyonal, sa wakas, ang pambansang kaban nilagdaan sa higit 6 na trilyong piso nitong laman ang sa edukasyon ang makasaysayan. Tanong ng bayan, ito at ang iba pang pondo, maayos bang mapapatupad? Sa katunayan, walang kasiguraduhan kaya balik Pampanga tayo. Sa Santa Ana, mga dambuhala, mahiganga, kinabiliban, ang bag ng San Fernando sa kultura, sa LA, California ay kinilala. Hindi pa nagtatapos, gobyernong Anghelenyo, makabata at makatao Presidential Award ang idinagdag sa mga tropeyo. Sa kabilang banda, nitong linggo ay may trahedya. Natupok ang mga bahay, isang bata ang nadamay, dasal at tulong ang ngayoy binibigkas ng higit 100 katao sa Santo Tomas. Kung magtutungo naman sa San Guillermo, mga Bacolodrenyo nagtaka nang mismong ang mga rebulto ang nangailangan. Kanilang mga damit, mga gamit, bigla na lang nawaglit. Yun pala, sa isang paslit, ang mga ito ay mababawi. Simbahay di na nagkaso o nagreklamo at kagawaran na lang ang namagitan para sa batang sangkot. Unang 8 araw pa lang ng bagong taon, kabi-kabila na ang balitang nanaising malaman, kailangan nating alamin. Kung iisipin, madaling makinig sa sabi-sabi. Pero mas sigurado kung dito ka sa social media namin. Tara, usap tayo. Anong balita ang meron dyan sa inyo? Unang araw ng taon, mga kabalen sa Minalin, itinuloy ang dekad-dekadang tradisyon. Mga barako'y Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita.
Maraming salamat Arlene Salonga para sa summary ng unang linggo at napakasarap pakinggan sa isang paraang patula ano at yan handog ho yan ni Arlene Salonga at every week na nating aabangan yan yung mga ganyang patula ni Arlene upang sa gayon ma-summarize yung ating week sa isang creative na paraan. Ayan. Eto ho mga kabalan, bago tayo magtapos, banggitin ko na rin nagpapatuloy ho yung ginagawang pagtatanggal sa mga disconnected cable at yung mga overhead utility lines sa MacArthur Highway, Barangay Salapungan, Angeles City. Ito ho yung pinangungunahan nito ng Angeles City Traffic Development Office. Katuwang ho yung city engineer at yung mga telco o yung mga telecommunication companies. Patuloy ho itong inisyatiba upang mapanatili yung kalinisan at yung kaayusan sa syudad ng Angeles. At meron hong mga nakadeploy na traffic enforcer sa mga kalsada dyan sa Salapungan, particular dahil nga ongoing yung pagtatanggal ng mga disconnected cables. At this is a citywide project initiative ho ng city government. Kaya yan, makikita natin yan maya't-maya dyan ho sa may syudad ng Angeles. 26 New Street, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Magpapaalam na ho si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. Pero bago ang lahat, remind ko lang kayo, i-like and follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV36 Official para ho tuloy-tuloy ang ating balitaan. I-click nyo na yung notification button para ho every time na magla-live ang ating news team at ang buong CLTV36, abay meron ho kayong update at hindi kayo mahuhuli sa mga balita. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan, ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa pagtutok sa CLTV36 Newsstream. Kita-kita tayo bukas. Maraming salamat po. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream. At every 26 New Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scrolling stream.